Nakaigawin yung Bicolana. Nandito pa ako sa hospital. At kung naririnig nyo, ang lakas ng ulan. Opo, ang lakas po ng ulan. Ba't ano? Ayusin mo. Ayusin. Hindi, mali. Yan. Tapos, ayan, nandito pa ako. Uuwi ako ngayon. Bukas na ako babalik. Kasi, hindi pa ako naligo. Kinakatiyan na naman. Ang katikati na naman ng buhok ko. Tapos, ang katawan ko, guys. Kasi nga, yung alikabok dito, ang dami. Tapos, hindi ano yun? Ang daming langaw. Nilalangaw na ako. Langaw. Tapos, ayan. Magka-commute sana ako. Kaso, yes. Makanong so? Bagay ang kulay. Bagay pa. ang kulay. Imi. Tapos, ayan. Magka-commute sana ako. Kaso, umuulan. Tapos, yes, so, sobrang lakas ng ulan. Baka ano na lang, magpapatid na lang ako doon. Diretso na to Santo Domingo. Diba? Daraga to Santo Domingo. Si ate parang tignan. Ewan ko sa'yo. Mas lalo may napatay ang pambok na. Pero nasira yung buhok ko. Hindi, man naman ako mong riban na. Para kaya. Kain na po mga guys. Ang lakas ng ulan. Maghuhugas ulit tayo. Hindi ko po baka po may naggamit. Hala po. May pahabol pa yan. Ano yan? Gatan. Siguro yun yun eh. Mata ko na naman. Haggard na ang person. Ano ba siya dito? Ano oras ito maabot? Ano? Ano na yung kapi? Ano? Sa luwas na lang kami magbakal. Iwan din. Deme, magicolor. Magicolor ang kayo ko ha? Barato. Sa Magicolor. Imanap ako sa ano. Itong IQ, mahal na din. Pala, 200 plus. Ang mahal ng... Depende pala sa brand, yung presyo ng diapers. Kaya sabi, ang gusto ni mama kasi pinabili sa akin, IQ. Paano IQ? Magayon mo. Kaya, Magicolor, pinakamura. Ang sa IQ, may na maraan ano. Hindi matagal ka. Si ingay ko po siya. Si ano ka, bagang Nakimata na ko niyan. Mata ko niyan siya. Toro, pumatos pa. Hindi mo kaya ko nagtaas. So, helmet bati. Makulaon. Tapos, makita ko doon, feeling ko mahuhulog baga ako. Tapos, pinapalabas eh. si Krape, highway. Buda, ano? Ngayon yung talaga sobra, bas bagalik. So, naganap siya kinusutan. Buda mo kayo na lang, highway, baklo. Ayun. Wala ko ng diuran. Ano ka pa, mas makumit na lang ko ako.
Tiglinigan nga ni. Wala din nagliligan. Volunteer ang pagliligan. Ang volunteer. Wala mo linigan. Di ko kung iligasan ka. Parang kasi aturo, di ba may kasi na kapitid na. Hindi mo ito makalilig sa aturo, hindi mo ito makaturo. We're done, guys. So, yan guys. Maliligo nga pala muna ako kasi may nabasa ako sa comment na isang linggo na daw ako hindi naliligo. Hindi. Kasi, ayan, na-feel ko kasi na pagkada ganun ko, lalo na sa leeg ko, nakakaya. May parang, alam niyo yun, may dumi. Pero yung lang naman kasi yun, kasi madumi talaga to. So, yan. At naiinitan na din ako kahit umuulan. Kaya yan, maliligo muna ako. See you later! So yun guys, tapos na din tayo maligo at isang oras tayo bago matapos. Ayan, ito na yung... Ito na pala, naka-short. Naka-short na lang ako. Kaya na. Kaya na. Na. Ura, dahil ba ko kumanan? Nandito sa Tito Junior. Tsaka si Tita Riza. Bang! Luwig magkarigos, luwig siya mo sa tubig. Luwig magkarigos. Hindi, suma. Subanggay. Huli man na ka mo? Hindi! Hindi! Si Kuya ito, mahuli ako niyan. Saga na lang ako mabalik. So guys, nandito si Tita Riza. Ayan o. Ayan. Ala, asawa ni Tito Junior. Tapos si Tito Junior nandito din. At may dala silang isda. Ayan o, prinito. Tapos itong kutsinta. Ayan. Tapos, ayan, may siya. May nyog. Ala, malang sana naman kamot ko. Ate, pag daw alcohol. Malang sana, nagkapot ako kang ano. Ayun nga ni. Paano? Ang nadara ko crop top guys, oh. Ano pa? Malipot na. Sisay. Malig dito sa kuya ito? Tadi man pagbayaran na sipin na ng buwa. Kasi matipal na ulit ay iba na kakayan. Manang patawin. Kapag hindi pa ko nakakadiridyo. Nasulat ni Kuya Rami. Sulat ko ba siya ni Kuya Rami. Kung magbuwa ko iba na kakayan yan. Arigla di doon na makalukas na talagang tigpapadesisyon kami kasuot ba? Ulit kaya o. Basta kaya mag-chat ka mo kayo dito Ramel. Aram nga ni Kuya Rami. Tigpapadesisyon kami. Ang chaton kayo ni iba. Pwede na naman. Wala na po, may extension. Cellphone. Ano daw? Ate, Ang pamati. Ito lang. Ito. Nagala ko ng kama mo. Isa mo kami. Aga. Agad kami gawin.
It. Natural lang ata siya yung nag-zoom. Kaya nga ni, ba't kung isip kung pinapa niya kanya kaya isip. Dapat niya kung hanggang ka, hindi na pupuntayin mo sa dulo. Pero sinagot ko kaya, tarang kurang yung hirin, tarang kurang yung basa man. So, ay mga ni dyan mo, sabi niya nga, dapat ano, kaya, dahil naman ang bakit niram sa kapatid, sa nawala, at isa ko ka nga mo, pero kung marunong ko may, itata, duman, so, minal, dumipig sa ibo, may namamatay na sa siya, ito dagat ang darang, mama, ligid na pangadol ko may, ikaw kalukuran, so, dyan yan, ikaw na, ano, na, inakit mo dahil sa, nante mo yung gamot dahil, gamot ni Saro, hindi na siya yung, dahil panganak na, So yun guys, pauwi na ako at magmumotor na lang. Ang laki ng helmet, tingnan nyo. Ang laki. Tapos yan, hatid ako nila tito. Pauwi. Alas 5 na nga pala ng hapon. Hindi ako sanay. Guys, hindi ako sanay. Ang laki ng helmet. So yan guys, kakarating ko lang dito kila nanay. Yung manggiraray. Tapos yan. Ayun sila, ang daming tambay. Ayun sila tito. Uwi na muna ako. Oh my God. Let's go. So yan guys, kain po tayo. Yan, gabi na. Oras na ba? 6:24. Ang ulam natin ay ano, yan alimango, kasag kung tawagin sa Bicol. Tayo paminta. Si Bonso kumakain din. Ayun. Medyo nagtago pa.
pinakagusto ko dito part, ito. Ito. Saan yung nari, bebe? Baka dala ni Pa. Nasaan si Papa? Ay na. Hindi. Ang luto nga pala nito guys, ginataan. Ganyan lang, tapos nilagyan ng gata. Yung isang araw, ganito ulam namin, pero yung alimango talaga siya. Yung kulay orange, I mean, yung mahaba. Basta yung totoong alimango. Ito, fake to, char. Ano to, iba kasi to, may iba-iba silang siguro, isang pamilya sila, pero magpipinsan, ganun. Ito, pinsan lang to, char. Kasi, basta guys, iba yun, yung mahaba kasi yun. Mahaba yung kalamay niya, tapos, malinis, color white yung sa ganito niya. Yun. Ang ginawa doon ni Papa, ay ginataan, nilagyan ng kalabasa. Doy! Sarap, bebe. Ang taba niya. So guys, marami nga palang naiwan doon sa ospital. Si ate, yung asawa niya, si tito, tapos si tita, tapos si Kuya Tom, tsaka yung kapatid ng asawa ni ate. Basta marami sila doon na magbabantay. Kaya, sabi ko, uwi muna ako kasi naano ako doon, like, alam mo yun, matutulog, kakain ganun, tapos wala, doon lang. Na-board ata ako ganun. Tapos, na-miss ko dito sa bahay, na-miss ko kaagad dito sa bahay. So yun guys, open natin. Ang sarap. Ang sarap nila. Ay, masih pa. Ay, hindi. Inom. Gusto ko ina. Ano? Gusto. Lumipat ka. Ano? Gilid man sa namin.
laman. So guys, tapos na akong kumain. At meron tayo ditong avocado. My favorite. Ayan, yung inano. Gusto ko talaga kasi inaano siya. Parang, ganyan, no? Ganyan na. Sa tuhod ko yan, ha? Talent. What a talent. What a nice. Shower out kay Kuya Ivan Paralawod. What a nice. Vlogger din. Dito, Manlipot, taga Bakakay. Yes, taga Bakakay Albay. Shower out sa kanila. Nakapapicture na ako doon one time na dyan sa may labasan, sa may kalsada. Nakita ko siya. Pero hindi ko alam na siya yun. Tapos yun, what a nice. Tapos yun guys. Nagyan ko lang to ng asukal. So yan, abangan nyo ang aking mga susunod na vlog. Dahil sa lahat ng aking lakad ay mag-isa na lang ako. Magbabiyahe mag-isa. Ganoon, mag-asikaso ng requirements mag-isa. Yan guys. Bye-bye. So yan. Thank you sa ating mga viewers. Yes, mga loyal viewers. Siyempre sa ating mga sponsor. Kay Kuya Noli sa ating Pawai Shower Out. Kay Ate Rika. Kay Ate Angge. Kila Badet, at sa lahat-lahat. Sir LV, shower out po. Sir Bicolman Oragon, shower out, at sa lahat. So, yan. Meron ako yung shout out. Wait lang. Shout nga pala kay Simpleng Bicolan ng USA. Pinapa-shoutout niya si Mama Lems Gregorio from Santo Domingo. So, yan, shower out po. Yan si Ma'am, si Simpleng Bicolan ng USA. Ang plug siya nagko-comment sa tapos tawang-tawa daw siya sa yung mga videos, yung mga content. Yung may mga part kasi doon na talagang nakakatawa naman talaga. Tapos, ewan ko, natutuwa daw siya sa mga vid. Yan, nabasa ko lang yan sa mga comments niya. So, yan, thank you po sa suporta. Ayan, taga dito siya. Sigurado yun, taga dito siya sa Albay kasi, Bicol din yung salitaan niya sa, yung pag-comment niya. So, yan. Short daw, di ko kilala sino si Mama Lems Gregorio. Pero may kilala ko dito mga Gregorio. Oh. So yan, shower out sa lahat ng ating viewers, sa lahat ng mga solid supporters. So yan. Yan lang po. Bye-bye!